Hello mga kainday, for today's video mga kainday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayun mga kainday, for today's video mga kainday, magmumukbang tayo ng maruya at saka fishball. Huwag na arang ato ang sauce sa fishball with water. Kasama ko si Joanna mga kainday. Nandito si Joanna. Hi! Ayan. So, ayan mga kainday. Magsisimula na tayong mag-mukbang with ayan, maruya at saka fishball. Ipapakita ko sa inyo mga kainday. Let's go! Magsisimula na tayo magmukbang. So, ayan mga kainday, nakuhaan ko. So, ayan, magsisimula na tayo mga kainday. Unahin natin itong fishball. Ito with sauce. Ano yung sauce? Dalang ko mo. Inday. Kainday ro ingon Joanna. Inday. Hi. Then, maruya. Ito ay ang maruya. Luya. Mama. Tabak kung bakla mo ang Inday. Kanin.